sa Ordaneta. Sa mga kinalang supplier ng mga parts ng cellphone dito sa ika-alikaan distrito ng Pangasinan. Maambon na guys, no? Natin dito is barangay Paro as unang tulay ito. So kanina nung nag-confirm ako is naka-connect siya. Sana mag-connect siya bago ko naka-connect sa area nila kasi dire-diretso ako tayo guys, no? Hindi ako hindi magtagal din sa radio. Dito sa may bypass road or sa Santa Maria sa Pangasinan pa rin guys, no? Tayo guys sa may Santa Maria Single Bridge, yung ginagawang tulay ngayon guys. Yung tulay guys na viral din dati dahil may butas na mga gilid-gilid niya. Kaya diretso nga din sa PWD. Malaman, diba na naman yung contractor. Kita tayo guys, no? Saan wag mo sana mong ulan kaya mag-ganun mga lakad.
nilaga. Doon sa Cebuano Guys, mga Silao. Mga taga rito, kumakain sila ng nilagang mais. Doon sila natin. Hindi na ginagawang kanin ng mais. Hindi dahil sa Bisayan, Lanao, ginagawa itong kanin. Kagaya sa Pala. Ginagawa sa Bigas, Lanao at sa Bisayan. Kung makikita nyo guys, no? Dito sa may barangay Banto, dito ang pinakamarami na talaga nag-develop ng mga mais na nilaga. So, purple naman ito. Ito sa may nakakita yung guys, mga kanya-kanya silang pwesto no? Gilid. So, ang mura ng mais dito guys, no? Tapos isang daan yung balot ngayon, isang daan yung balot. Siguro, dahil sa lipas ng panahon, mahalat din ang mga kaya niya yung mga kaitan. Ang kabilaan yun guys, ang kasalinahan niya. Pero sulit naman din dahil makakit naman yung balikan. Saka yung mga nila guys, yung mga target market nila is yung mga madaan. Dahil siguro mataas ang presyo nila. Siyempre naman hindi lang class E. Class E yung target nila, no? Class E, upper class, mga middle class. Pero sa Binalunan, meron din mga maisip doon kasi walang ano lang doon ginagamit nila yung sweet corn. Pero mura lang doon guys, no? Bumili ako nakaraan doon, isa na lang 20 pesos, dalawa. Parang 10 piso isa lang. Then pag tatlo 50, discount pa ng 50 piso. So ngayon kakaliwa to guys, no? Papunta tayo ng Ganbayan. May-meet up tayo sa 7-Eleven. Nakaprogram ko na, online na yata yung subject natin. Marami rin tayong tropa dito guys na mga miyembro ng PNP. Eh, bigyan natin ng kanilang investigador dito. Sergeant Pereras. Tayo ng Benalona, Barangay Bugayo. Tayo ng or yun doon na yung subject natin.
yung one way ang traffic. Dalawa. Dapat pinahulog ko rito. Init. Dali kayo dito ah. Shortcut na matagal. Yung sana ko